week. Sabi nga nila, Hump Day Wednesday. I believe it's pronounced Hump Day. Hump Day. Or Hamp Day. Hamp Come Day. back. Come back to the the- Hump Day. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. And again, a happy Hump Day Wednesday po to everyone. We hope you're dry and safe as we bring you the day's very latest stories. I'm Denise. And I'm Lourd Veyra, malamig sa labas, mainit ang usapan sa Kongreso, Kamaraman o Senado. Pero dito, walang usapang pusit. Huwag magpaligoy-ligoy, let's keep the narrative tight. Ganyan tayo dito sa Afternoon Delight. Yes! Okay, Wednesday nga ngayon, August 28, 2024. Happy weekend sa'yo, Denise. Happy weekend. Konti Practice na lang lang. yan. Oh, Practice. practice na lang. Bukas sabihin ulit natin at baka matuloy na. Okay, madami po tayong storya, na malalaking storya actually, na sinusubaybayan ngayon. No? Pero bago natin, before we get into that, let's talk about our delight of the day. Yes. Which is, ito naman, kitang-kita nyo, orange na orange. Sotanghon soup. Correct. Actually, dapat kasi Pusit. pusit. Inihaw na pusit. Bakit nga ba pusit? Eh, kasama yun sa mga pinag-uusapan natin. O pag-uusapan pa. Para may relevance. Oo. Ito, galing sa isang sosyalin na Pinoy restaurant na amoy-amoy ko pa yung hipon. Yep. Taste test. Walang sinap. Hindi siya lasang cup noodle. Naghanga ako ng very light cup noodles. Cup noodle. Uy, baka Okay. sabihin nila, seryoso po kami dito. Oo. There's a big difference between being solemn and serious. Correct. Afternoon Delight is serious, but it's not solemn. Relax. Okay, so siguro Ayos ka na naman ba ng buhok, Denise? Paggupit lang. Okay, sa'yo. Thank you so much. Kaya bagay rin itong ating sotanghon soup Oo, dahil oo. nga sa ulan. Nako! Oo. Nako. Umpisa natin ang balitaan sa ulan at baha sa Metro Manila. Ang dahilan ni hindi bagyo kundi ang Habagat o ang Southwest Monsoon. Narito pong report. Umabot ng hanggang dibdib ang baha sa bahaging ito ng NS Amoranto sa Quezon City dahil sa pag-ulan madaling araw kanina. Ang sasakyang ito, sinubukang suungin ng baha pero napaatras rin. Nang lumiwanag, tumambad sa mga residente ang sandamukal na basura sa kahabaan ng Maria Clara Street. Si Aling Ofelia, winalisan agad at binuhusan ng tubig ang harap ng bahay nila. Si Mang Arnel naman, kasama ang mga kapitbahay sa paglilinis. Ang hiling nila, sana raw hakutin agad ng barangay ang basura dahil noong nakaraang bagyong Karina ay naipon ng ilang araw ang mga basura. Tatlong sasakyan ang nagkarambola sa intersection ng Viluna at East Avenue sa Quezon City mag-alas 4 ng madaling araw kanina. Sa kasagsagan ng pag-ulan, sumalpok kasi ang motorsiklo sa dalawang kotse na sinusundan nito. Nakahiga pa ang rider habang nakasalampak sa kalsadang angkas nito matapos silang tumilapon. Durog ang harapan ng motorsiklo dahil sa lakas na pagkakasalpok. Babae ang kakas na kuan ng mobit. Eh nabangga sila doon sa kuan tapos na tumba. Ayun, na kuan sila sa nagtalsikan yung mga helmet nila. Kwento naman ng may-ari ng nabanggang kotse. Beating the red light umano ang driver ng motorsiklo. Pinilit niya yung stoplight na naka-stop na siya, hinpo na pula na, pinilit niya. Agad namang responde ang rescuer ng QC-DRRMO. Kapwa pananakit ng binti ang iniinda ng rider at angkas nito. Nagdulot naman ng aksidente ng pagbibigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng East Avenue. Dahil din sa pag-ulan simula kagabi, umabot ng gutter deep ang baha sa Taft Avenue, malapit sa UN Avenue at sa may tapat ng Philippine General Hospital sa Maynila. Ganon din sa bahagi ng Espanya Boulevard, partikular sa intersection ng De La Fuente Street. Ayon sa DepEd, maliban sa Makati ay kanselado ang lahat ng klase sa Metro Manila dahil sa malakas na ulang dulot ng Habagat. Suspendido rin ang number coding ayon sa MMDA. Ako si Hannibal Talete para sa 1PH. Alright. Dahil dyan nga, Tita Denise, maraming mga no classes in many parts of the NCR. At syempre, yung iba, no, yung government workers, wala rin, suspended ang kanilang mga pasok to keep everybody safe and take care of things at home. Pero kahit ganun pa rin, matraffic. Matraffic. Kasi sinuspend rin ang number coding. Pero kung gising ka kagabi, kanina madaling araw, grabe yung buhos ng ulan. Ay, hindi. Ang naabutan ko is yung kagabi. Around mga 8:30 or 9 ata. Yung non-stop yung kidlat.
To the okay. point na parang I had to close my curtains kasi nadidistract na ako na flash siya ng flash. Tandaan mo, pwede ka tamaan ng kidlat. Tinakot pa talaga. Wag sana. Wag, Wag sana. wag ka lang magsuot ng aluminum foil. Oo. Okay? Pero hindi kailangan ng deklarasyon na meron pong bagyo dahil alam po natin, wag po natin kakalimutan. August, end of August hanggang September, yan po mga kapatid, diyan talaga bumabanat ang habagat. At naalala ko noon, maraming hindi nakakapasok sa radyo noon. I had to take over some programs dahil mga hindi nakarating ng mga hosts at mga staff. So, abangan po natin, September lalong-lalo na September. End of August, yan talaga bumabanat ang habagat. At alam natin sa Pilipinas, hindi kailangan ng typhoon o malakas para bumaha. Tandaan po natin yan. And that's why we're reminding everybody, mag-ingat po tayong lahat. Dala ng extra raincoat, payong. At pag sinabi na, yung mga rainfall warning, let's be mindful of that. Kagabi, nagtunugan Correct. ang mga phones. At kahit sinasabi, ano ba to? Wala naman sa amin. Hindi po. May parts of Bataan ay may red rainfall warning na kagabi. No? At so yun, mag-ready po tayo lagi na hindi kailangan mag-abang ng anunsyo ng pagpasok ng bagyo o naman ang habagat, yan lagi babanat. Sounds like a rhyme, ano? Okay, at this point, cambio muna tayo and let's talk about some good news Ay, this nako. afternoon on the Philippine Star via PhilStar Live. Philippines is Lai Erica Bumogaw, now world's #1 in Muay Thai ranking. Oo. Because of accumulated points pala, Tita Denise, ano? Siya yung #1 ngayon sa 45 kilogram division. Yun nga lang, hindi sinama pala sa huling Southeast Asian Games sa Cambodia. Yes. Itong Muay Thai. Correct. Oo. Sneaky, bakit kaya? Well, the countries do have the choice kung ano yung mga sports na pwede nilang ipasok. Pero itong si Islay, again, Bumogaw, beat Australian Sarah Kwa via unanimous decision held in Kenwick, Australia, just earlier this month. Biruin mo, of course, native of Benguet, itong si Bumogaw. Nagtitrain pala siya sa Team Lakay. Yes. Oo. And kilala, of course, itong Team Lakay. Tapos nung 2018, actually, she also got gold medals dun sa IFMA or International Federation of Muay Thai Amateur. At nag-gold siya sa Jincheon First World Youth Martial Arts Masterships noong 2017 sa South Korea. At sabi niya, tinanong siya, what is it that you love most about Muay Thai? Sabi niya, that gives you a great physique, as strong as healthy, is the new sexy. Oo. Aray? Oh. Bakit? Tama naman. Strong. Okay. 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 Ngayon, hanggang ngayon pala, sorry, Tito Denise, go. ang Muay Thai is still campaigning for international Olympic recognition. Wala pa pala siya sa Olympics. Alam mo, nakakatuwa dito. Itong si Islay, she is also a licensed secondary teacher. Hindi nga. Oo, ayan. Ba? And she is the first female world Muay Thai champion when she bagged 2 medals dun sa 2023 IFMA Senior World Championship sa Bangkok. Oo. Ayan, so kung nagtuturo to, tapos makukulit yung mga estudyante, Huwag naman sana umabot. pag yun umabot Pero siguro. pwede niya siguro turuan ng Muay Thai yung kanyang mga estudyante because sports talaga, it builds character. So, she has the option to do that siguro. And now, okay, we move on the Philippine Star. Cebu Provincial Government inaugurated the commercial flight from Mactan Island to Bantayan Island Airport on Wednesday. Matindi yan. Oo. Alam mo, sinasabi nila, no, yung mga kaibigan ko sa Cebu, ang Bantayan Island daw is something like it's their best kept secret. Oo, dahil medyo mahirap-hirap puntahan, ilang oras by bus, at yung ferry ride. 6 hours. Oo, some people say that talagang grabe raw yung waters, no? Lalo na pag maliit-liit yung bangka mo at hindi ferry ang gamit. Yun naman, ang ganda-ganda raw kasi ng mga beaches there, no? At may community na dyan ng mga Rasta, mga Cebu Rastas. O, mga hipsters ng Cebu. Ayan. Naku, mabubulabog na kayo dyan, mga bay. Patay kayo. Syempre, no, if you've been wanting to go to Bantayan nga, again, from the initial 6-hour bus or ferry ride,
balita ko 25 minutes na lang daw via Well, plane. Oo. Nako. Tapos, yung plane ride or yung airfare could be as low as 888 pesos daw pag may mga sales. Men, mura yun, ha? Oo. So isipin mo, Manila to Cebu, wala pang isang oras, di ba? Halos. At so, Mactan to Bantayan, ilang minutes lang kami? 25 minutes daw. Kita mo, mauuna ka pa rin makarating from Manila to Bantayan. As opposed to pupunta ka from Manila to, let's South. say, o Tagaytay, mga Oo, ganyan. oo, for sure. On a weekend, good luck sa ating lahat. Ayan, pero sana mabalanse no, ng local government ng Bantayan, yung mga tourism officers. Correct. Yung pagiging pristine pa rin ng lugar. Kasi pag may mga natayo na dyan, of course, may mga tugtugan na dyan, ano? May alam ako mga music festivals held there. Pero the moment na nagkaroon na ng mga fast food, mga ganyan, nakaw. Yun nga, balanse lang, no? But Balanse this is, of lagi. course, a good way to showcase another part of the Philippines, the beauty that it has na hindi talaga madalas napupuntahan dahil nga napakalayo or napakahaba rather ng biyahe. Pero isipin mo, Oh. ang ganda-ganda ng lugar na yan. At may mga resorts, at sabihin mo, may mga parts na talaga yung ang ganda-ganda ng beachfront. Ang daming pwedeng gawin. No? At naaamoy ko talaga itong... Sabihin ko, next week, absent muna ako, ha? Testingin ko kaya Pwede bang to. isama mo naman ako paminsan-minsan? Sabihin ko na Tan? lang part of the job. Testingin natin yung flight to Bantayan. Okay, ibig sabihin, ATR planes, ano? Magre-report ba sa atin si Tito Dale mamaya? Opo. Okay, uy, may comment kayo kung kayo ba'y nakapunta na dyan sa Bantayan. Oo nga, let us Kayo ba yung know. mga Cebuan o taga Cebu? Or basta kung may karanasan kayo dyan sa island na yan, comment nyo naman sa ating, sa YouTube po, no? Hanapin lamang po ang Afternoon Delight. Hanapin po yung account ng One News. At umi-ere po tayo ng live dyan. Babatiin namin kayo mamaya. Sa Facebook naman, Sa Facebook naman, ganun din actually. Mamaya babatiin namin kayo. So keep your comments coming. Pag-usapan muna natin. Another story on social media. On onenewsweek.com, the headline goes, Kamala Harris overtakes Donald Trump in new poll. Yun. And Kamala Harris is now leading by 4 points, which is big for Kamala dahil just a month ago, she was actually trailing by 5 points. So, hindi niya lang napantayan na overtake niya pa itong si Donald Trump. And this is according to the poll of Pollcom Lab and Main Street Research USA. okay, dahil ngayon, malakas daw si Kamala mostly sa female, sa female demographics at yung immigrants. Pero, pagdating daw sa white men at males, nako, Donald Trump pa rin. Oo. At alam mo, ganyan din yung kwento ni Hillary Clinton, lamang sa polls until the Electoral College. Hello. Yan, medyo weird na sistema sa ganyang mga bagay. Pero, alam mo, yung joke ng mga late night comedians, Tito Denise, naghahanap daw si Trump ng pwedeng bumaril sa kabilang tenga niya. Sige. Sige. Papapantay. Sympathy. At para masuot daw ulit yung no? Kasi di ba, iba yung dating noon. Parang, oh my God, magiging presidente na ng Amerika to. Naging iconic pa yung shot, that photograph, no? Nakuha ng isang AP ba o Reuters na di ba? Yung iconic na nakataas yung kamay niya, him screaming, fight! Tapos may flag ng Amerika doon sa likod niya. Nakaw! Yung picture, medyo maganda ang composition. Di ba? Hirap gawin nun. So, kabila naman daw, easy. Easy lang, relax lang. Ang hirap kasi, Tita Denise, hindi nagbago ng messaging si Trump. Ganun pa rin at pang-iinsulto, personal attacks. Yes. Pero medyo delikado din itong sila Kamala dahil hanggang ngayon, wala pa rin daw malinaw na plataforma ng mga specifics na nilalatag, lalong-lalo na doon sa kanilang economic policies. That's right. Yun. So, Pag-usapan pa rin natin, again. still, sa Amerika pa rin, Oo. Nako, the head of a social media platform giant has revealed censorship from the White House. Anong ibig natin sabihin? Nangyari na pala dati at may pinigilan ang White House. Some info being disseminated. There's a report from the Associated Press.
Meta CEO Mark Zuckerberg says senior Biden administration officials pressured Facebook to censor some COVID-19 content during the pandemic. Zuckerberg sent a letter to Republican chair of the House Judiciary Committee, Rep. Jim Jordan, alleging the officials repeatedly pressured Facebook for months to take down, quote, certain COVID-19 content, including humor and satire. He vowed that the social media giant would push back if it faced certain demands again. In response, the White House said that it was confronted with a deadly pandemic and the administration was encouraging, quote, responsible actions to protect public health and safety. The letter is the latest rejection of pressures on Facebook to target misinformation following the coronavirus pandemic and 2020 presidential election. Allegations have emerged that some posts were wrongly deleted or restricted. Experts warned that this year's U.S. election could be swamped by misinformation on social media with the increase of AI and other tools to produce false content that could mislead voters. Okay, so panahon ni Biden nangyari. Pero alam natin na panahon ni Donald Trump, ang dami ring misinformation mismo. Ang White House pa nagsusupply. If you saw those yung mga press conferences ni Donald Trump, nasabi niya parang baka yung minom daw ng bleach, arawan lang daw. Kaya mga weird na no? Kahit dito sa Pilipinas, panahon ng lockdown pa, may presidente tayo sinasabi noon na gaas lang daw, mamamatayan. Mga ganyan, seryoso Pero medyo delikado ito kasi you will have a situation where a social media platform is now acting like a network. At yung network na yun, at malaki ang traffic niya, kaya niyang i-control yung daloy ng information. Correct. Medyo delikado yan. Yun na nga And manipulate what people are receiving, what kind of messages they're getting. Nako, example lang yung sa X, si Elon Musk ay anti-vaxxer. At siya ay pro-Trump. At kung ano-ano ang mga pinaniniwalaan na fringe theories itong taong ito. At hawak niya ang Twitter o yung tawaging X. Basta Twitter pa rin yan para sa akin. Gugulo niya yung buhay namin Okay. And speaking of social media, binabati po natin lahat ng nanonood ng Afternoon Delight via live streaming sa Facebook at YouTube. Again, kung nais ninyong banggitin ni Tita Denise ang inyong mga pangalan. Okay, silip tayo. Anong gagawin na lang? Manood at mag-comment. Opo. Sige kayo ng mga suggestions. Huwag kayo mang-away, ha? Oo. Kasi mamaya na kayo mang-away, susunod na programa. Storycon, sa totoo lang. Dito good vibes po Good vibes tayo. muna. Sige, umpisahan natin. Laging nanonood sa atin to. Si Miss Bea Dalisa. Hello po, Sir Lourd and Ma'am Denise. Magandang hapon din sa'yo, Bea. Good afternoon. Good afternoon, Delight. Yun ang sabi naman ni Sir Oscar. At ang sabi niya, ang kanyang food suggestion ay halo-halo. Sabi sa inyo, ang sabi ni Lourd, ano nga request mo? Ribeye steak? Ribeye steak. Wala, nasigawan ako kanina. Wala rong budget. Sige, paki-flood na lang po ng lechong kawali. Halo-halo. Wala tayong magagawa dyan. Oscar N. Siya yung nagsuggest ng halo-halo. Correct. Kay Carlo Colaton. Ano raw balita? Kay Quiboloy. Ay, mamaya po. Oo. Alex Manansala, hi tita at tito. Talagang paninindigan yung mga tita-tito na yan, At hindi nagpaparamdam to, pero sigurado ako, mga fans mo nanonood. Hello, Jim Libiran, magparamdam ka. Sa Facebook, may mga nagparamdam din, ha? Ito, si Rodel Alcantara. Magandang hapon po, Sir Lourd. At siya naman, si Miss Denise. Yun, Kaya ko basahin. Ay, babasa nga. Wala naman nakasulat, Oo. Na-crush ko at ng bayan na rin, sabi ni Rodel Alcantara. Thank you. Sana tuloy-tuloy po kayong manood ng Afternoon Delight. At syempre, paalala lang din po that before the end of the show, magbabasa ulit kami ng comments nyo. So keep them coming and stay tuned hanggang 3:00 dahil kasali po kayo sa ating conversation. Hello, Alex Fuentes ng Bacolod. Lagi nakatutok si Alex Fuentes. Si Astrud Garcia, nakatutok din. Sabi ni Miss Angelita de Galicia, yes po, maganda dyan. I suppose, referring to Bantayan. Yes, oo. Dalawa lang yan. Kung hindi Bantayan, ikaw. Ay, tanggapin ko na rin. Nico Cabales. Okay. #adfugitive. Okay. Anyway. Okay, tayo muna mga kapatid. Marami pa kaming kwento sa inyo. Magbabalik po ang Afternoon Delight hanggang 3:00 tayo. Hindi tayo aabutin. Gaya ng ilang hearing ng gabi.
back. Nagbabalik po ang Afternoon Delight dito po sa One News. Ako po si Lourd de Veyra. At ako naman po si Denise. Thank you for staying with us. Alright, on to the news. The House of Representatives has deferred the hearing of the Office of the Vice President budget to September 10. That's after a belligerent Sara Duterte faced lawmakers yesterday and refused to answer questions on her budget from 2022 to 24. And here is the full story. Tensions flared at the House of Representatives on Tuesday during the committee hearing on the proposed 2025 budget of the Office of the Vice President. VP Sara Duterte refused to answer several questions, especially regarding confidential funds. I would like to forgo the opportunity to defend the budget in a question and answer format. But Duterte's request was not granted by House Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Stella Kimbo. We have 17 members listed for interpellation, and as you know, you've been here many times for our budget briefing, that this is an important part of the budget briefing. The GAA, the General Appropriations Act, is arguably the most important piece of legislation every year. At kasama po ito, ang pagtatanong at pakikinig po sa sagot po ninyo ay napaka-importante pong input sa aming pong trabaho. We will proceed to ask questions. The first one to question Duterte's budget was ACT Teachers Representative Franz Castro. Castro raised the OVP's low budget utilization rate of this year's budget. So yung utilization ay napakababa. Pero syempre comment ko lang, no, mas mabilis siya sa confidential funds. 100% in 11 days. Madam Chair, Duterte responded and also mentioned Castro's ongoing child abuse case. Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat Point of of the order, House Madam of Chair. Ito yung sinasabi Representatives. nila. You allowed her as my comment and then you will not allow me? But Castro hit back at Duterte, calling the vice president pusit, in apparent reference to squid tactics. Since ayaw magpaliwanag ang VP, so ibig sabihin nito, yung paggastos ng 125 million ay na pera ng taong bayan ay hindi maipaliwanag. Yung tactics na ganyan, na parang parang sorry for the pusit, na kapag nasusukol na ang pusit ay nagaano ng maitim na tinta. So ayaw natin ng ganun, Madam Chair. The vice president then complained against the lawmakers of being unfair. Bakit? Yes, we Bakit napaka-one-sided nito, ma'am? noted po. Dahil ba madami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ako dito? Former President and now Pampanga Salon Gloria Macapagal Arroyo came to Duterte's defense. When we want to question something about performance, we question the 2024 budget, not the 2023 budget. What is being questioned now is the 2023 budget, which was discussed very extensively last year. But this did not sit well with Kimbo. It's a big amount of money. I believe we owe it to the people to understand what happened. Of course, tinanggal na natin noong 2024. Gusto natin malaman, tama ba yung ginawa natin? Meanwhile, Kabataan Representative Raul Manuel asked about the supposed errors in Duterte's book, Isang Kaibigan. Dahil ayaw din po ng resource person na question and answer, then ang paraan ko na lang po ay hindi pa tanong. Tell the committee sino po ang editor ng children's book na ito. I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer. And I Madam leave Chair, I it to did the not House ask of a question. I Representatives told to the resource decide the person to proposal tell this as committee presented. the name of the auditor of the children's book. The over 5-hour hearing was eventually deferred as Duterte wasn't able to provide substantial answers. The next hearing is scheduled for September 10. All right, and another notable exchange during that hearing was that of Vice President Duterte and House Appropriations Vice Chair Stella Kimbo. Watch this. Please say, I do not wish to answer. That's it.
at least we know it's a direct response. And with that, we move to the next Madam Chair. person on the list. Madam That Chair. This, Madam Chair. Hindi na po tayo matatapos. Yan ang sinabi ko sa iyo kanina. Ayaw mo maniwala sa akin eh. Aabot talaga tayo ng bukas dito. Diba? Madam Chair. Is Yes. this an inquiry regarding... What he said. Yes, and Yes, please, I ma'am. remind also our Yes, ma'am. resource persons to please act in a respectful manner. Pasensya na po, hindi po kasama sa poder ninyo ang pagpa-fire ng presiding officer ng hearing na to. Kaya mo yun, Denise Tan? Talk to the hand. Talk to the hand. Tapos gusto pang papalitan itong si Stella Kimbo ng isang ibang magpe-preside. Oo, Turuin kasi mo yun. wala nga daw sa O tapos dapat daw parang a House Committee on Finance which does not exist. So magtatanong kami siya, talaga? Tama. Sige. So September 10, deferred at paulit-ulit na sinasabi na I leave to you the fate of the office of the Vice President. Sa totoo lang, karapatan naman talaga ng committee na yan. At trabaho nila magtanong. Yun. Dahil nga, again, pera po ito Correct. ng taong bayan. And sometimes, if you want to get what you want, a smile can change everything. Do not put up a fight. Hindi antagonistic lagi. Diba? Pero mukhang pinaghandaan niya. Pero wag po kayo maglala, hindi tayo abutin hanggang bukas, like some hearings. Hanggang alas 3 pa po tayo. Alright? At good vibes lang tayo dito. Of course. Pero for the meantime, Lourd, pag-uusapan muna natin the quick rundown of more stories on One News. The Commission on Audit has ordered VP Duterte to return 73 million pesos worth of confidential and intelligence funds or CIFs. This is part of the 125 million peso CIFs that her office spent in just 11 days in December 2022. COA's notice of disallowance cited improper use of funds. The OVP says it will appeal the COA's order. Dismissed Mayor Alice Guo's alleged cohort Cassandra Leong is expected to appear before the House Quad Committee hearing today. She was apprehended with Guo's sister Sheila in Indonesia and is also being linked to the operations of a raided Pogo hub in Porac, Pampanga. Meantime, the Justice Department is set to file charges of disobedience to summon Ong and Guo. Overseas, a Chinese spokesperson Lin Jian asserts that they are not the one disrupting peace in the region. He also urged the Philippines to stop provoking tensions. The statement comes after Defense Secretary Gibo Teodoro called China the, quote, biggest disruptor of international peace in the Southeast Asian region. All right, let's now get the latest on the police's search for Pastor Apollo Quiboloy in Davao. Okay? And for that, before that, President Bongbong Marcos has reacted to the manhunt for preacher Apollo Quiboloy and dismissed Mayor Alice Guo. And first, he denied accusations of overkill in the operations against the fugitive preacher. Marcos says the number of police around Quiboloy's so-called King Dome was actually justified considering the size of the area. Over 2,000 police officers have been deployed around Davao City and as we speak. And the president also criticized Quiboloy for using his followers to block authorities and evade arrest. Hindi ko nga maintindihan kung bakit dinadamay ni Quiboloy ang mga tauhan niya. Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Wala namang kasalanan niya mga yan. And as for Alice Guo, Marcos said he has a, quote, very good idea whose heads will roll over the escape of Alice Guo and associates. Oh, yes, definitely. So, DOJ, I was just with the secretary earlier today. It's almost finished with a very thorough investigation. And we will identify all of those who have, all of those who are involved in this, and we will act very quickly.
We will, of course, be talking about that in the coming days. But for right now, it is time for a quick breather. You're still watching Afternoon Delight on One News. We'll be right back. August 28th, 1963. Martin Luther King Jr. caps a major civil rights march in Washington with a speech for the ages at the Lincoln Memorial. I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. 1968. In Chicago, police and anti-Vietnam War protesters clash in the streets during the Democratic National Convention. Connecticut Senator Abraham Ribicoff condemns the police for the violence when he nominates a fellow senator for president. And with George McGovern as President of the United States, we wouldn't have to have Gestapo tactics in the streets of Chicago. But Vice President Hubert Humphrey is the nominee for the deeply divided Democrats. He narrowly loses to Republican Richard Nixon in the fall. 1955. Emmett Till, a black teenager from Chicago, is abducted from his uncle's home in Money, Mississippi. 2 white men seize Till after he supposedly whistled at a white woman. He's found brutally murdered days later. An all-white jury acquits the men of the crime. They later confess in a magazine interview. And 1996. In London, a royal split becomes final as Britain's Prince Charles and Princess Diana are granted a divorce. Diana is killed in a Paris car crash a year later. Charles marries longtime love Camilla Parker Bowles in the following decade. Today in history, August 28th. Ed Donahue, The Associated Press. We're back. You're still watching Afternoon Delight. I'm Denise Tang. At ako naman po si Lourd de Veyra. Alright, eto na talaga. Let's now get the latest on the police's search for Pastor Apollo Quiboloy in Davao. And for that, we have live on the spot mobile journal Marymon Reyes on the ground. Marymon, balita namin kasama ka raw sa grupo na papasukin na yung loob ng compound. Tama ba? Yes, Lord. Ngayon kasi hinihintay na lang muna natin yung parang permiso at go signal na pulisya. At kasama tayo para nga masilip at makita yung pag-serve ng warrant of arrest dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Kanina kasi nandoon tayo sa PRO 11. Hinihintay lang din natin yung abiso nila dahil nga nagkakaroon din ng claim na bubombahin daw itong katedral kapag hindi nga raw inilabas si Pastor Apollo Quiboloy. Pero ayon kay spokesperson Catherine De La Rey, hindi raw ito totoo at dapat ay i-verify daw ang mga impormasyon. Bukod pa dun sa kung ano lang daw yung naririnig na basta-basta lang daw na pinaniniwalaan. So hinihintay lang talaga natin yung pagkakataon na makapasok at masilip ang loob ng KOJC compound. Oo. Marymon, okay. Hanggang kanina, nililinaw pa rin yata may dinulog ang DILG sa korte kung lilinawin daw kung ano ba yung ibig sabihin ng TPO versus ito ba ay hindi rin dapat aaresto. Nagkalinawan na ba kung ano ang ibig sabihin ng TPO? Sa ngayon, wala pa kasi tayo nakukuha ang detalye bukod doon sa tuloy-tuloy na debate nga pagdating sa pag-i-interpret ng nilalaman ng TPO. Dahil tinatanong din dito kung ano ba yung sakop, yung specific details pagdating doon at magkaiba ngayon ng interpretasyon ng... Oo. Marymon, okay, huwag ka mawawala. Marami pa kami tanong, Marymon. Marymon, I know you guys are waiting for the go signal, but nakikita natin yung kapulisan sa likod mo. What are the mga ilan-ilan ba yung security personnel deployed and what are the safety measures that are in place dahil nga may mga balita ng mga kung ano-ano mga pwede mangyari?
Oo, naandaan yung mga naka-deploy at hindi pa naman ito, kumbaga consider din natin dito yung mga nag-shift na mga pulisya para mag-station dito sa paligid ng KOJC. Tapos siguro antabayanan muna natin iba pang mga detalye kasi nandito na tayo sa loob at sisimulan natin yung mag-witness nga ba natin yung pag-serve ng warrant of arrest. Alright. So, Mary Mon, okay, Dan, mukhang kayo ay ready na pumasok, ano? Okay, habang may signal pa, samantalahin natin. Mary Mon, saan nakukuha ngayon ng confidence ng kapulisan ang pagpasok nila? Mukhang may linaw na ba yan? Or parang one of similar attempts din, like yung mga previews na hanapin at wala ring nakukuha in the end? Dahil kasi nagkakaroon na ngayon ng informasyon na natutunto na nila yung specific na location kung nasaan posibleng nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy sa ilalim nga ng lupa. Yun yung inaalam natin sa ngayon. Kaya ngayon sumisilip natin yung loob ng compound kung magkakaroon na ba talaga ng katapusan itong umaabot na ng 4-5 araw na liitan sa pagitan nga ng mga miyembro ng KOJC at saka ng pulisya. Mary Mon, sorry. Pwede bang papihit yung camera at pakita mo sa amin yung, para makita natin yung eksena, sino-sino yung mga tao nasa paligid dyan at ano ang senaryo ba? Oo. Pero itong mga media na medyo mukhang hinaharang ng mga miyembro ng KOJC dahil nga sinasabi na hindi raw sila nagpapapasok ng media at ayaw nga daw nila ang presensya ng media rito. Ngunit tayo kasi nakausap natin ang legal counsel ng PNP at meron tayong permiso nga na gawin ito. Kaya hinihintay lang natin ngayon kung paano mangyayari itong resistance sa pagitan nga ng mga miyembro ng KOJC, kung makakalusot ba tayo o matatagalan tayo bago ma-penetrate at makita yung pangyayari sa loob ng KOJC compound. Oo. Mary Mon, if there is a permit to enter at nandyan yung mga members of KOJC no, na pumapalag, what is the plan now? Hindi ba sila pwedeng i-escort away from the area? If there is, I mean, legally speaking, pwede naman talagang pasukin. Oo, nag-iingat din kasi tayo dahil pagdating nga dito sa TPO, ayaw naman natin na mag-cause pa ng iba pang gulo na may kinalaman sa, yung kumbaga yung nasa labas ng legal bounds ng TPO. Kaya hinihintay din natin ngayon yung abiso ng PNP kung ano ba yung sunod na pwedeng gawin dahil hindi rin tayo pwedeng manguna sa plano na ito dahil nakikisabay din tayo ngayon para nga ma-witness at masilip kung ano nga ba ang nangyayari sa loob ng KOJC compound at ayaw natin din mag-cause ng mas malala pang gulo. Correct. Kasi yung TPO, Mary Mon at Denise, yung TPO daw na pronouncement ng Davao City RTC Branch 15 ng Martes, sinasabi, tells the police to stop any act that threatens the life, liberty, or security of the group's members. Pero sa kabilang banda naman, sinasite ni DILG Secretary Abalos sa isang Supreme Court order dated May 28 pa na nagsasabi na itatransfer daw ang venue ng criminal case ni Quiboloy from Davao to Quezon City. So, yun nga yung pinag-uusapan natin kaninang dinudulog para hanapan ng linaw. Pero Mary Mon, okay, hanggang ngayon ba hinahassle ka pa rin ng ibang KOJC members dyan at gaano ba kasakit tamaan ng placard sa likod? Naku, ngayon ang pinaka nababato nila sa atin ay mga salita na naririnig na natin unang araw pa lang na nandirito tayo. Dahil hindi pa nga tayo nakakapasok pa talaga, hindi pa natin nalalagpasan itong distansya na ito papunta dito sa kanilang dome. Hindi pa natin nakakasama, kumbaga yung close contact sa mga KOJC members, wala pa. Pero maririnig natin yung mga bulyaw at hiyaw nila sa malalayo na kumbaga parang binubugaw ang media papalayo at papalabas dito nga sa compound. Mary Mon, we saw that video na hinahampas ka nung parang placard sa iyong ulo. Did that happen in several occasions o yun lang mismo yung nahuli ng camera? Naku, nagkataon kasi na nakakuha ako ng opportunity na makapag-video. Pero alam kong hindi lang ako yung miyembro o kawani ng media na nakaranas ng harassment. Dahil nung kinagabihan din, nung unang araw ko dito sa
Davao City, may nakita rin ako na iba pang mga cameramen at saka mga reporter na halos hinahambalos na ng mga miyembro ng KOJC noong nasa labas pa nung hindi pa nakakabalik sa loob itong mga miyembro ng simbahan. May nakita rin ako mga bote na binabato tulad din sa akin nung nagkaroon ng standoff ulit ng pagitan ng PNP at saka ng mga miyembro ng KOJC. Habang nakatutok yung cellphone natin, pinukpok yung bote. At hindi lang ako ang nakaranas nito, halos lahat ng miyembro ng media na. Sinusubukan lang naman na maisiwalat kung ano ba yung nangyayari dito sa Davao City. Lord Denise. Oo, okay. So, balik tayo dito sa eksena ngayon, Mary Mon, ano? May nakikita tayo, mga miyembro o mga miyembro ng PNP na ano bang type yung uniform niya? Type C ba yan? Oo, wala si Mary Mon. Pero mukhang ngayon nagre-ready daw at nag-ready na pasukin yung compound. Again, mag-a-attempt daw. At ano nga ba yung sinabi ni Mary Mon kanina? May nakuha ba silang tip? Pero nag-iingat pa rin. Oo. How to achieve this without causing much siguro damage and tensions. Oo, tayo mga provocative na mga statements. Siguro dapat pababain. At ingat ka, Mary Mon, kung naririnig mo kami at sa lahat ng mga taga One News po dyan, mga kapatid, ano? At hindi lang kasi iisang panganib ang hinaharap nila, kundi mukhang kuyugan ang uso doon. Alright, that was a Mobile Journal. Mary Mon Reyes. Now we move on to sports. Tomorrow, the Paralympics opens in Paris. That and more stories and sports from our Mobile Journal, Denise Valdesancho. Making history after history tayo ngayon sa mundo ng sports. Ball screens. Don't give an opening. Are you kidding me? Oh my God. Painit ng painit ang mga eksena sa 49th season ng PBA Governors Cup. Sa laban ng Converge kontra TNT, ginamit ni Scottie Hobson ang 4-point line sa last 3.6 seconds to secure their second win. Ang final score, 96-95. Si Justin Brownlee naman, hindi lang uuwing winner sa laban ng Barangay Ginebra San Miguel versus San Miguel Beerman. Nagpasabog pa siya ng 51 points kahapon na panibagong career high niya, powering Ginebra to an explosive 108-102 win. Na siya ring first for Barangay Ginebra this conference. Sa volleyball, kumpleto na ang semis cast ng PVL. Tinapos kasi agad ng Creamline ang laban versus the two-time defending champion Petrogas within just 3 sets, 25-23, 25-19, 25-18. Import Erica Staunton led the team with 19 points on 16 attacks and 3 blocks. Tutuntong rin ang semis ang PLDT matapos talunin ng Cherry Tigo in 5 grueling sets, 25-23, 25-27, 15-25, 25-18, 15-9. Pinangunahan niya ng Russian import na si Elena Samoylenko with 37 points on 32 attacks, 3 blocks, and 2 aces. Makakaharap ng PLDT high-speed hitters ang Akari Chargers, habang magtatagisa naman ang Signal HD Spikers kontra Creamline Cool Smashers sa paparating na August 29. Handa ka na ba para sa Paris Paralympics? Ready na ang dalawa nating Paralympians na iwagayway ang ating bandila sa opening ceremonies ng Paralympics. Yan ay ang decorated para-swimmer na si Ernie Gawilan at para-archer Agustina Bantilo. Magaganap ang opening ceremonies ng Paralympics 2024 sa iconic Paris landmarks na Place de la Concorde at Champs-Élysées. Una ring sasalang bukas ang para-archer for the women's individual compound open ranking round, 7 p.m. Philippine time. Mobile Journal, Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita. Now, a bus conductor went viral for bringing good vibes to passengers. Paano ba naman kasi sumasayaw sa biyahe? Magaling ang balanse nito. Mobile Journal, Denise Valdesancho again with the story. Sa bus ba ang pahinga mo bago pumasok o pagkatapos ng trabaho? Ang konduktor kasi na nakilala ko, naghahatid ng saya sa mga pasahero. Kasama na sa buhay ng konduktor ang ma-experience ang malalang traffic sa EDSA at all-day na pagtayo para magtawag ng pasahero.
Pero ang EDSA bus carousel conductor na si Rogelio Ferolino Dayday, o mas kilala bilang Jong, sinasabayan lang ng sayaw ang stress. Hataw kung hataw ang galawan niya habang pumapasada sa EDSA bus carousel. Kwento ni Jong, panahon ng pandemya nang maglakas loob siyang lumuwas pa Maynila para magtrabaho. Kasi dati ma'am, matagal ko na talagang kasi yung mga kasamahan ko, mas malaki na yung sahod kay doon. Kaya napag-isipan kong pumunta dito na sakali na magbago yung buhay, gano'n. Mula rito, nakapasok na siyang konduktor. Taong 2022 naman nang maisipan niyang ibahagi ang kanyang everyday life. Kasama ang mga pasaway sa kalsada, mga aksidente, pagbaha, at pati iba pang problema dahil sa matinding traffic. Inspired kasi ako sa mga yung mga nagbablog, na kumikita sila, nagbablog sila. Kaya sabi ko sa sarili ko, bakit di ko kaya subukan gano'n? Baka may magbago sa buhay ko, may gano'n. Kaya sa marami rin siyang upload kung saan sumasayaw siya sa bus, may pasahero man o wala. Bukod sa pagpapasaya sa kanyang mga videos, natutuwa rin daw siya sa mga sumusuporta sa kanya. Kasi kung makita ko si marami ng comment, parang natuwa ako, parang na-enjoy ako, sige pagpatuloy ko. Ang totoo raw niyan, mahiyain si Jong, pero mas inuuna na lang daw niyang isipin na kumita para sa pinapaaral na anak sa Mindanao. Sa mga katulad ko na mahiyain dati, iwala niyo na yung hiya niyo kasi dito sa pag masanay ka na, marunong ka na, dito ka na sumaya. Hirap talaga magsimula mag-vlog, pero pinagpatuloy ko siya. Hindi lahat ng biyahe smooth lang. Minsan, may lubak ding madadaanan. Pero ang mahalaga, alam mo ang dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Mobile Journal, Denise Valdesancho po. Hatid ang mukha ng balita. Walang mali-mali sa art, di ba? You got it flaunted, kikita ka pa. May kilala nga ako dyan ganun sumayaw, parang ninong dance. Ito lang yung kumikilos kasi ito na lang talaga yung... Akala ko yung ano yung tawag doon yung... Chuwari-wap. Mahirap mag-snap, oo. Anyway, mabuhay. Dapat ikaw, Denise, magtayo ka rin, magbukas ka rin sarili mong account. Oh. Sasayaw din ako? Yes! 4 yung kaliwang pa ako. Yun ang maganda ron. Yung process ng paano manatili ang 4 kaliwang pa. Anyway, ito, hindi magpapahuli ang netizens sa atin sa current events dahil ang entry sila in today's I Saw the Signs. Game. First sign. Teka muna, bago tayo patuloy, bati kaya muna tayo. Sige, silip tayo. Sino bang mga nandyan, Tita Denise? Mga fans mo? Sa YouTube, meron na naman, merong nag-comment ng food suggestion. A5 Wagyu. Mahal ka namin. Love you. Alex Manansala. Yan. Mabuhay ka, Alex Manansala. Ganyan ang mga food suggestions A5 dapat. talaga. Oo. So, dalawa yung nilagay niya actually. Isa calamares. Yung isa, A5 Wagyu. A5. Oo. Sana hindi mo binanggit yung calamares. Eto, sabi naman ni Elmo Cardenas. Hello, watching from Montalban, Rizal. Hello sa iyo, Elmo. Opo. Thank you sa inyo. Sino pa ba? Okay. Sino pa ang mga comment? Huwag kayo mahiya, Oo. Si Leonard Hage, Zari Clemako. Kahit saan mapunta si Lourd, ay lagi akong nakasubaybay. Yes! Nakakalungkot yung word of the Lord from daily to weekly to monthly na lang. Paglabas ng episode, puro lumang word of the Lord vids ang pinapanood ko. Magbukas kaya ka ng OnlyFans. Leonard Hake, Zari Clemako. Pero thank you. Meron pa rin yan, relax lang. Oo. O kaya, makinig ka sa Radyo 5 everyday, Monday to Friday, 10 to 12. Meron tayong radio drama program. Ayan. So, baybayan nyo lang po si Lourd in all of the programs. Ito, pag-usapan naman natin ngayon, again, the signs that we have sa ating isaw. I saw the signs. Nako, ito sabi, ano to? Ano to? Okay. Ito ay si VP Sara at si ACT Teachers Representative, Franska. Ano to? Tito joke yan Mahirap. Mukhang kay Tarantadong Kalbo itong comic na to. Ako na lang magkikwento. Sige. Direct. Ano? Pero nag-guess mo yan? Ano to? Ano ba tayo? May dialogue ba Nag-guess tayo? mo? Ano Ikaw to? ano? Ano to? Oo nga. Pusit. Ito.
Ano? Opposite. Jang. Oh, bagong-bago. Tito joke. Bagong-bago. Next. Ano bang next natin? Nandito si Alice Guo, gusto nilang ipa-deport. Nung umalis, gusto naman nila pabalikin. Oo nga naman, make up your mind, guys. Ano ba talaga? Oo. Pero syempre ngayon, ang problema muna is, nasaan muna? Where Saan mismo? did Alice go? Oo. Okay, next stop sa ating I Saw the Signs. Hoy! Hoy! Ito, sabi, hindi pa nga ako lumalabas, lalabas ka na naman. Basta, walang makakapag-stop kay Jose Barichan sa paglabas dahil ilang araw na lang. 4 days na lang, bare months na naman. Opo. Meron pa ba? Meron pa ba? Naku, kung meron kayo dyan, ipadala niya bukas. I-feature namin kayo. May nag-comment isa dito si NMYVH. Paano pinopronounce? MNMIV. Oo. Ano sabi? Aha. Sabi niya, kung ibibigay ko buong pangalan ko, hanapin niyo ba ako agad, ha? Sagot nga, dapat nang matapos siyang kaguluhan. Huwag ka mag-alala, hindi ka namin pinipilit kung ayaw mo ibigay mo. Relax ka lang. Enjoy your anonymity. Okay? Putin's #1 fan. May nakasulat? Oo, sabi niya may nilabas SMNI na audio na parang drama sa radyo. Sige nga, gusto ko marinig yan. Elmo Cardenas, of course, thank you. At sa Facebook, meron pa rin, ha? sige nga. Sa Facebook naman, wait lang. Ano? Alex Mansala. Tita Denise, nakakadunk po ba kayo? Pwede naman, pero gawin nating 6 feet lang yung height ng ring. Bastos. Para magtitiptoe lang ako. Ganyan. Ang Pwede sagot rin. dyan, Alex, kahit sumakay ka pa, Ayan. dadaktaan ka ni Tita Denise mo. Hindi ka matutuwa dito. Kasi from A5 Wagyu, may nag-comment na food suggestion, sopas! Wala kayo narinig, mga producer. Wala na dinig. Tristan Manluyaw, bombero daw siya, watching from Das Island, Abu Dhabi, UAE. Mabuhay ka, Tristan Manluyaw! At mabuhay po sa lahat ng nanonood sa atin dito sa Afternoon Delight. Again, we invite everybody. Meron papahabol. Si Jet naman, batiin mo. Lagi na nakasubaybay sa Hi, to. Work from home daw kasi siya. Sana nakakapagpahinga ka ngayon, Jet. Ay, may pakis pa. Love you, Jet. At kung sino man ang nakatutok ngayon at nagko-comment na dapat Wagyu tayo bukas. Tuloy-tuloy nyo yan. Love you. Oo. That will do it for us this Wednesday, August 28. Maraming salamat po for watching Afternoon Delight. Ako po, si Denise Tan. Nakakadunk. Enjoy us again tomorrow, 2 p.m. Ako po si Lourd de Veyra. Wala, hanggang ganun lang ako. Good vibes. Have a delightful afternoon.